Samantala, timbog po ang isang 48 anyos na lalaki sa isinagawang bypass operation noong Abril 17 sa Barangay Maluwad, Dagupan City. Ito ay matapos pong makumpiska mismo sa sospek ang tinatayang 12 gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng 81,600 pesos. Ayon po sa ulat, pinangunahan po ng Station 4 ng Dagupan City Police Station at katuwang ang iba pang police units at mga iba pang ang Philippine Drug Enforcement Agency or PDEA Regional Office 1 ang operasyon laban sa sabing sospek na residente ng Barangay Pantala. Naaresto ang sospek matapos ang aktual na bentahan sa isinagawang operasyon. Bukod sa illegal na droga, nakumpiska rin sa isang cellphone, budel money at ginamit sa operasyon at iba pang mga kagamitan na may kaugnayan sa illegal na transaksyon. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad upang matukoy kung may mas malawak pang network na konektado ang nasabing sospek. IFM News. IFM News. IFM News.